Para akong may sabit, pero wala naman. Wala naman na ano. Dami kasi yung pang ano mo. Dami mong ano, ikaw nga maraming lalaki, di mo kami sinama kagabi. Pa-breakfast tayo. Mabait ako, hindi ako. Meron siyang, bagong tao kagaya niya. Meron siyang pa-social climber na ano, na pan for this breakfast. Akala ko ano, butter, cheese pala. Diba, sabi ko, parang hindi masyadong nag-melt. Fairness, ang sarap. Kumaliban dito, punta na tayo sa Before mamalingki guys, mag-breakfast muna kami ng Irma bread. Irma bread. Bago ako pumunta sa store, bibigyan ko kayo ng update sa mga kaganapan dito sa Hinagoon Farm. So I know na mapapanood nyo rin yung ibang video sa mga Bex, pero dito meron din ako sa kitchen sa labas. Mula doon sa original na walang tiles, para native lang din, nilagyan na ng tiles. Bakit? Kasi mas mabilis siyang lilinisin pag ganyan. Pag wala po kasing tiles, minsan, yung iba, kapag nakatapos magluto, hindi na siya nalilinis maigi, hindi siya nababrush. So, yung tendency, yung mga langaw, lalong nag-i-stay. So, ngayon, since meron na siyang tiles, mas mabilis na siyang malilinis. And yung original na puro mga ganyang bato, ngayon ay panasemento na rin ni Brenda. For some reason, di rin natin alam bakit. Wala lang, baka trip niya lang din. Mas gusto niya nakasemento na yung... Ayan, nakaganyan na siya. Ay, hanggang sa likod yan, kuya. Tingnan nga natin. Hanggang likod pala, isinemento na. Ayan. Pati ilalim. Yan, nakaganyan na po siya. Hanggang dito sa likod. So, punta tayo sa likod. Doon sa ginagawang swimming pool. Na may wishing well. Na bahay ng mga iro. Ewan ko ba rito kay Brenda kung anong tawag niya dyan. Naguguluhan na rin kami. Hindi na rin namin alam kung anong totoo. Pasensya na kayo. Dalawa at sila Daddy Jun at Mama Sita na talaga namang very supportive at halos hindi na nagpapahinga. Ha? Nasa swimming pool ka na naman, aga-aga. Si Brenda nasa swimming pool lang naman po. Nag-drain. Maaga umalis yung mga guests. Nag-ano naman siya ng kanyang... Nagkape ka na? Diyan naman siya sa swimming pool niya. Wow. Let's make our coffee. Ang kape ka nga? Hindi pa. Kape na po. Nga may nagsabi. Wow! Ang ganda na niya, mother, ha? Ang imong ano, swimming pool ba yan? Tulungan ng aso at saka pusa. Para hindi na makalabas. Daray, no? Para hindi makapunta sa pagsunul ba? Para walang tae. Doon sa ulong. Sa ilalim. Oo, sa ilalim. Sir ka doon. Chada. Wow. Kabog. Tapos dyan sa gilid, nice yung drainage din sa likod. Para sa tubig. Teka, budya. Yok. Ating mga baby boys.
Ah, okay. Nice nila yung drainage dito sa ano, sa likod. Kabuot lang adli na diri panguwa. Morning weather! Sila G4 naman nandyan na kasi sila ang wawalis dito kasi kagabi marami pong nag check in dito, marami ang nandito. Rap. Sip-sip kayo. May pasip-sip na si Britney sa'yo. Na ay ano? Ay ka mother o magkape tayo? Wow! Naapay egg. Oh, diba? May pasip-sip siya. Mother, ilang ano ka ba dyan? Ilang buwan pa ang kontrata? Ngayon na, tapos na mamaya. Ha? Tatapusin na mamaya? Wow, sip-sip kay Britney, bye! Sige, to Brenda. Malungag snack. Ayun na nga oh. Ito dito. May pa. Tapos si father wala na. Itatiles pa yan. Oh, tiles. Di na. Kulungan ng aso at saka pusa, tiles pa. Huwag na. Malapit naman lang sa kanal, oh. Naguguluhan na rin ako talaga. Ang social po ng mga alaga dito. Oo. Oh, para hindi makapunta sa pension hall. Diyan siya ilagay. Tapos, Ako wala, hindi ako nag-sugar. isugaran niya. Saka ako man, Si nagtimpla. tanan daghan kay ilang kape pang abrihan. Akong tanan ba. Diba? Sukar. Ay, siya kung galing patay. Mabalo ko, tro. Buang. Daghan kay nabiyan akong panghuho kay mga kulangan ito pa kani wala pa. 3-in-1 ba yan? Steak. Wag na kayo mag 3 in 3-in-1. 1. Duha ka 3 in 1 nabrihan. Wala na ho. Natira Yan gibutangan din ako. Yung binigay mo sa akin ni cornet, yun. lami. Ba't di ka nagbaon? Hoy. Ipakulo-kulo man ko. Alin? Yung binigay mo sa akin para lumabas yung Kaya, niya. kaya nga 3 beses yun may. 3 beses mo siya Iba pwedeng yung ilagay mo lang gamitin. dyan kasi pakulo-kulo nga. Oh, ikaw bahala. Ikaw So, pakulo ko nga. Lumabas yung sobrang itim. Oh, di ba? Na ano yung Kasi corn mix, di ba? lami. Lami, walang sugar. Pait. Masarap siya. Maganda sa ano, katawan. Pag 40 ka na talaga, dami mo na may iisip na pampahaba. Oo. Kasi makakaroon ka na ng mga aray-aray. Kaya Kaya dapat... kung aray-aray, 60 nga eh. Ako ba? Ikaw may aray-aray na. Mga aray-aray, ganun. Yan, dahil kagabi maraming bisita. Ngayon, ang gagawin naman po ay mag-drain na ng water. Linis na sila Brenda kasi. Yan, since umaga ngayon naka-solar tayo, yan, nagpa-pump sila ng water. Diretso na sila linis. Babanlaw na ng mga tiles ng swimming pool. So, ako naman po, maya pupunta na ako sa store. No, kasi magbantay na tayo doon ng ating mga paninda. Kasi absent na naman po ang isa nating kasamahan. Hindi naman po daw siya makakapasok tawa ng sakit ang kanyang ulo. Dito ng ating mga Bex. Mamalengke na kayo? Hindi pa kayo mamalengke? Oh, ay. Magkaaway kayo, Pards? Hindi na bito na siya. Oh, magkaaway sila ng Simple Amore? Ay, hindi niya pinasama si Simple Amore.
Tapos na tayo mag-coffee. Yes, fresh from the bath. So, I'm going na sa aking mom's eatery. And gusto ko na i-flex sa inyo yung napaano ko na siya, laminate ko na ang aming DTI permit. So, ayan na. Mag-ano na ako. Punta na ako sa aking store. Hindi pa rin siya tapos doon sa labas. So, buti tapos siya magpalit bagong light green. Ayan na. Bye! Josok na ako. Vavush! Mamaya na ulit. Pagbalik ko sa hapon, abangan ng update sa iba pa mga kaganapan dito sa Hinaguan Farm. Thank you so much for watching, mga moms. Cairo na Akis. Gora na ako sa store. See ya, mama. Yes, I'm here na sa eatery. Kakatuwa naman. Dahil Monday ngayon, ang saya-saya. Kasi paubos na yung pork chop. 30 pieces yan na binili ko. Ngayon 3 na lang. Kasi nga, 4 lang yung niluto. Pito yan di ba? Oh, di ba? Tapos 3 na lang natira. Ang bilis ha. Mukhang maraming gutom ngayon na sa breakfast. So, ayan na mga moms. Abangan na iba pa mga kaganapan dito sa Mom's Eatery. And of course, sa pagbabalik ko mamayang hapon dyan sa Hinaguan Farm. Thank you so much for watching.